يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Marami sa ating mga ulama, tinitingnan nila na itong panahon na ito, ito yung mga tinutukoy na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga sinabi sa kanyang mga hadith. Panahong nakakalungkot. Mazzakatil umma. Pagkakapunit ng umma na ito, pagkakabahabahagi, pagkakawatak-watak. So sa makatuwid, ang pinakamalaking tanong ng taong nag-aalala sa kanyang pananampalataya. Dahil sinabi ng ating mga ulama, nabasa natin sa hadith ng Propeta SAW na may mga sekt at pagpapanggat-panggat. Ngayon, ano ang matuwid? Ang tama, al-mansura, kung saan nandun ang kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala na pangkat. Al-furqatul mansura, ang pangkat na kung saan nandun ang kaluguran ni Allah, patnubay ni Allah, hiya al-ka'imatu bi amrillah, yung mga nagpapatupad ng utos ni Allah. Al-mustaqima ala dinillah, yung matuwid sa relyon ni Allah. Yaqulu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, satafkariku ummati ala 73 firqa, kulluha finnar illa wahida qila, man hiya ya Rasulullah? Kala ma ana alayhi wa ashabi. At sinunod ng ating mga ulama ang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ang aking umma ay mahahagi sa 73. Ang 72 ay sa impyerno maliban sa isa. Sabi ng mga sahaba, ya Rasulullah, sino sila? Man hiya ya Rasulullah? Sino po sila ya Rasulullah? Ma ana alayhi, kung saan nandun ang Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ashabi, at kanyang mga kasamahan, mga sumunod sa Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa fil riwaya wa hiya jama'ah, at sa isang riwaya, sa isang ulat, sinabi ulit ng Propeta sallallahu alayhi wa sallam ang jama'ah, ya'ni al-mujtami'ah al-haq, yung mga taong nagkakasundo sa katotohanan. Wahum ashabun nabi sallallahu alayhi wa sallam, at sila yung mga sahaba kasamahan ng Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Min ba'dihim mimman sara ala nahdihim, yung mga tumahak sa landas ng Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pagkatapos niyang pumanaw. Haula'i hum firqatun najiya wahum ta'ifatun mansura, ito yung tamang pangkat. At ito yung pangkat na naroon ang tulong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina wahadu Allah, makikita sa kanila ang tauhid. Wastaqamu ala dini, at nagpakatuwid sa reliyon. Wa adawal fara'id, fara'idu, at tinupad ang mga obligasyon sa reliyon na yun. Wa taraku manahiya, linaw, at pinagbawal nila, iniwan nila, hindi nila ginawa yung mga pinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Watawasaw bil haqqi wasabr alayhi, nagpayuhan sila ng pagtitiis at katotohanan sa pagitan nila. Haula humul firqatun najiyah, sila yung pangkat na naroon ng kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa afdaluhum imamuhum nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ang kanilang imam sino? Wa'iyadan billah. Sino kanilang imam? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngayon, pag may kausap kayong mga tao kung sino-sinong imam, hindi natin alam saan galing. Paano anong pangalan ang binabanggit nila? Ang Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nasan? Iyadan billah. Falfirqatun najiya min ummatin hiya allati istakamat ala dinihi qawlan wa amalan wa aqidatan. Ang tamang pangkat sa kabila ng pagkakahiwalay-hiwalay ng umma na ito, sila yung naging matuwid sa reliyon ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pananalita, gawa at akida, paniniwala. Haulahum firqatun najiyah, sila yung pangkat na naroon ang kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa Islam,
Ang bawat isa'y may karanasan na may makakausap na parang iba yung kanilang gustong tumuyin. Ha? Anong manhaj mo? Anong pamamaraan mo? Sinong imam mo? Anong paniniwala mo? Samantalang ang lahat ng ito ay malinang na nakasaad sa ating pananampalataya. Anong paniniwala mo, tauhid? Sinong imam mo, Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anong manhaj mo? Quran wa sunnah. Pero ngayon, hindi ito yung mga sagot. Pagka nakarinig kayo ng ibang mga sagot, liban sa mga sagot na ito, nakakakita na tayo kaagad ng paniniwala, ng palatandaan ng paglaganap ng perka o pagpapangkat-pangkat sa pagitan natin. At maraming tao, itong hilig na pag-usapan na hindi magiging dahilan ng paglapit mo kay Allah subhanahu wa ta'ala, na pagka may bagong kausap, tinatanong yung pangkat, yung manhaj, yung imam, yung pamamaraan, ayatan nila, ito'y nagpulit sa umma. Ito yung dahilan kung ba't nagkawatak-watak yung mga Muslim. Pero ito yung pinagsisikapan ng marami ng pag-usapan. Itong pagpapangkat-pangkat na ito, wa'iyadan billah, at ito ay nasa paligid natin. Pag tinanong kayo, sinong imam nyo? Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sino bang imam ng mga Muslim? Kaya bilang panghuli isang hadis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanyang sinabi, man ya'ishu minkum ba'di fasayara ikhtilafan katiran. Magkakakita kayo ng napakaraming pagtatalo sa mga ito. Tiyak yun. Sino nagsabi ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nakikita niyo ito ngayon? Pag nakita niyo ito, anong gagawin niyo? Fa'alaykum bisunnati. Pag nakita niyo ito, ang hawakan niyo, yung sunna ko, pamamaraan ko, gawain ko. Pamamaraan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam wa sunnatul khulafa ar-rashidin, at sunna ng mga sumunod sa akin ng mga khalifa. Ibig sabihin, mga kapatid sa Islam, batid ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga firqa na ito, ang mga sekta na ito na maglalabasan, kaya niya sinabi ito. So ano pang gagawin ng isang Muslim kundi sundun ito sa pagpapatuloy, al-mahdiyina min ba'di ar-rashidin wal-mahdiyin mutaradifan. Ar-rashidin, sila yung mga gumagabay, sila yung mga al-mahdiyin na gabayan. Parehong patungkol ito sa paggagabay na parang inulit-ulit lang ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar-rashidin al-mahdiyin, para bigyan diin na itong mga khulafa ar-rashidin na sumunod sa kanya ay ang mga nagtatanga ng gabay mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Aghdu alayha bin nawajib. Pag nakita niyo ito, ay kagating niyo ito ng inyong pangako. Hindi na kontento ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa pagsabing hawakan niyo yung sunnah pag nakita niyo ito. Ang ginamit niyang salita, aghdu alayha bin nawajib. Kagating niyo, para hindi makakawala. Para hindi niyo mabitawan. Aghdu alayha bin nawajib. Mga kapatid sa Islam, ganito tayo dapat mag-alala, mag-ingat, magpahalaga pagdating sa akida. Dahil kung hindi, ang kapalit nito ay kaligawan. Ang kapalit nito ay paggawala sa kabay. Wa'iyadan billah. At ang bawat isa ay dapat matuto na maging mapagbantay o tagasupin ng mga nagpapanaganap ng maling paniniwala o akida sa paraang tama at hindi magiging dahilan ng pagkakawatak-watak ng mga Muslim. Natuto ko sa Islam, tuwid mo yung mga gumagawa ng mali. Inuulit ko, sa paraang tama, may hikmah na magiging dahilan para magkaisa ang mga Muslim. Sa paraang ito ay makakamit natin ang kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala at palagian natin inalangin sa Kanya na ipakita niya sa atin ang katotohanan mula sa mga kaligawan na naglipana sa paligid natin. Ala tusallu ala nabiyikum fa inna Allah amalakum bidhalik haythu qala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabiy
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم علمنا علما نافعا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين من نعم والدعاء المخلصين. اللهم انصر من نصر الدين من المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم ادخلنا الجنة مع الأبرار. لا إله إلا أنت يا إلهنا الحق المبين. لا إله إلا أنت يا ربنا الحق المبين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.